sana this time, share mo naman sa amin, sino si Jeremiah as a worship leader? Paano to? Ano yung feeling? At masasabi mo bang isa to din sa happiest moment mo as a singer? Actually po, Ate Rita, kasi dito ako lumaki, yun nga, parang si Sam's, I grew up din po sa Christian family, tapos mama ko po worship leader, pero si papa po, wala, nag-clap lang po sa ano, sa... Grabe ka dun sa wala. Basta ka lang, si mama po worship leader, tapos ako po musical director po sa church namin, and siguro po, Ate Rita, yun po yung... best moment ko sa buhay ko kung wala tong The Clash na to. And kahit nandyan si The Clash, siya pa rin yung mas pipiliin ko. Kasi, alam mo yung pagmamahal ng Panginoon, kasi hindi matutumbasan ng kung ano mang dumating sa buhay mo. Kasi hindi mo naman hindi mo makukuha yung isang bagay kung hindi niya ibibigay. And siyempre, kung hindi purpose ni Lord para sa'yo, hindi talaga darating. So, siguro po, me as a worship leader, napakasaya ko po kasi kada Sunday, para feeling ko ang dami kong ililid sa Panginoon. Though, hindi po talaga halata sa mukha ko na worship leader ako. Kasi madami nagsasabi. Madami nagsasabi. May standard ba? Hindi naman. Yun na nga. Hindi kasi mukha talaga akong bully. Ano yung worship leader starter package ba yun? May ganun ba yun? Mukha akong bully. O, di ba kanina nga sabi mo. Deso ko lang. Yun nga, napakasaya mag-lead ng mga tao na like, mag-lead ka ng soul para sa Panginoon. Kasi ibang feeling talaga. Iba yung feeling ng nasa competition ka. Like, na mag-worship ka kasi wala kang pinipis na tao. Kasi si Lord lang yung ipi-please mo. Sarap. Ang sarap sa puso niyan. Nakaka-miss na. Sobra. Oh, maraming salamat. Bilang nga sa sinela i-share ni Maya na about sa pag-worship, nagkaroon din ako ng experience, mga kapuso. Gusto ko lang din i-share na totoo yun. Actually, yung pakiramdam na nagpo-perform ka in front of many people, just like, you know, performing lang, kapag giving joy to other people, oo naman, nakakaba siya. Pero yung pakiramdam na nasa isang entablado ka at alam mong may isang tao ka lang na pinipis, napakahirap niya. Yung parang, ito yung moment na mas ayaw mong magkamali. Kasi you just want the best for him and you want to be excellent for him. So, long time na yun, nagkaroon ako ng moment na isang song lang yun eh. Parang, nakalimutan ko yung tawag nila doon. Basta napili ako noon, nung church namin na kumanta ako, nasa SMX kami noon. Tapos, grabe yung pala yung pakiramdam mo, no? Yung pagkatapos mo kumanta, parang kang nakatayo ka na lang. Parang sobrang lakas talaga ng pakiramdam ng Holy Spirit. Ang sarap talaga sa pakiramdam. Yung parang, ay, after noon, bitin, yung ganon. Tsaka lalo na totoo, when you always perform for God, kahit na 3 hours pa yan or 2-4 hours, parang bitin talaga yung pakiramdam niya. Kesa yung magpo-perform ka for yourself or for people, iba yung pakiramdam talaga eh. So, yun din, syempre gusto ko rin i-share bilang isa rin ako sa dumaan din sa competition. Actually, bullied talaga ako ng malala. As in, yun nga yung rason ko eh, kung bakit ako sumali ng competition is just because I just want to see myself on TV. That's it. The real reason why, kasi nung grade school ako, nung kinder ako, sobrang bullied ako. Mukha kasi akong lalaki noon. Yung isipin mo yung puti-puti ko, tapos yung boy cut talaga ako. So akala ng mga kaklase kong babae, wala, tingin yung lalaki ako. Siguro kaya parang ayaw nila na lumapit sa akin. So, feeling ko noon, baka siguro pag nakita na nila ako sa TV, baka magustuhan na nila ako or kausapin na nila ako. And true enough, nangyari siya. So, yun din, yun yung reason kung bakit ako sumali sa singing contest. Sino mo mag-aakalang mananalo ako, di ba, sa Popstar Kids? And I was just 10 years old that time. So, isipin yon 25 na ako ngayon. Nakakaloka, di ba? Okay, tama na to. Okay na to. Maraming salamat sa experience na napakasaya. Let's do a game naman. Okay, ready na ba kayo? Yum! Yum! Ito ang pinakalaman natin. Tugtungan!